Ayan guys, welcome sa aking YouTube channel. Ito naman po ang iyong padaba ninyo na nagsasabing mabuot, maseram, maray. So ito na po, mag-vlog po tayo tungkol sa salitang Bicol. Para malaman niyo naman po yung mga ibig sabihin ng salitang Bicol. So, bago ko simulan ng aking vlog na ito, gusto ko sana sabihin sa inyo mga padaba na ako ay galing Bicol. Sa ngayon, nandito ako sa Pampanga, nagtatrabaho. So, para matuto kayo magsalita ng Bicol, kailangan pakinggan at alamin nyo ang mga sinasabi ko. So, bago natin simulan itong vlog na to, kailangan muna may cut. Tingnan mo na, padaba. Mag-ibihis lang ako. What's up mga padaba? Bumabalik pa yung padaba ninyo. So, simulan na po natin ang ating vlog. Ang ating vlog po natin ay tungkol sa mga salitang Bicol. So, ito na po. Unang salitang Bicol, yung mga sinasabi sa aking intro, yung mabuot, maray, masiram, padaba. So, ang ibig sabihin po nun, ng aking intro na mabuot, salitang Bicol po yun. Ibig sabihin po ng mabuot ay mabait. So, para malaman nyo, mabait ako, mga padaba. So, wala ba kayong palakpakan dyan na mabait po ako? And, yung pangalawa naman sinasabi ko sa aking vlog, sa aking mga video, yung maray. Ibig sabihin ng maray, salitang Bicol yun. Ibig sabihin sa Tagalog maray, parang mabait din pero mas malalim pang ibig sabihin yun. Yung maray parang perfecto na yung pinag-iisipan niya, yung sinasabi niya, ginagawa niya, yung sinasabi niya, parang ayaw niya makagawa ng mali. Yung and pangatlo, yung itong pinaka the best mga padaba, yung masiram. Ang ibig sabihin ng masiram sa Kapampangan ay manyaman. Manyaman ako. So, ang ibig sabihin ng salitang masiram sa Tagalog is masarap. Dito naman sa Kapampangan, kasi ngayon nalalaman ko din sa mga salita ng aking mga trabaho, ang ibig sabihin ng masiram dito sa kanila is manyaman. Sa Tagalog naman ay masarap. So, para malaman ng lahat mga padaba, mga sa akin, mga nagsubaybay sa aking video at saka nag-like ng aking mga video. So, para malaman nyo yung mga salita ko po yun, mabuot, maray, masiram, salitang Bicol po yun. So, babalikan po natin para malaman nyo yung mabuot is mabuti. Maray naman is yung ginagawa mo yung tama na naaayon sa katotohanan. Yun po. Yung masiram naman is sa Kapampangan, manyaman. At ang Tagalog is masarap. So, yung po sinasabi ko sa aking intro para hindi kayo magtaka sa mga sinasabi ko pa nag-intro ako sa aking mga vlog at sa aking mga video. Yung po. So, yung po, para malaman nyo po ang lahat-lahat. At ang mga salita pong Bicol na maridigdig. Ang ibig sabihin ng maridigdig is sa Tagalog, halika dito. Makarigos. Ito, makarigos ako. Nakatawel, makarigos ako. So, ang ibig sabihin ng makarigos sa Tagalog is maliligo. Hindi pa ako nakarigos. Hindi pa ako nakarigos. Maya-maya makakarigos na ako. Ang ibig sabihin ng makarigos is maliligo. Makaon kita. Ang ibig sabihin ng makaon kita, kakain tayo. Magdumang ka sa tindahan. Ang ibig sabihin ng magduman, pumunta ka. Pumunta ka na sa tindahan. Tukaw na digdi. Tukaw na digdi, ibig sabihin, maupo ka dito. Magtindog ka. It means, pag nagtindog, nakatayo. Kita niyo ako nakatayo. Nakatayo.
Ang ibig ng magtindog is nakatayo. Magtindog ka. Ito. Kunwari ito. Ito, nakikita nyo. Kagawa daw. Yan, kagaw. Ang ibig sabihin ng kagawa is kamutin. So, yun po. And para malaman nyo lang po ang tawag namin sa parte ng aming mga mukha, ang ibig sabihin ng ito, angog. Sa amin tawag nito is angog. Ang ibig sabihin ng angog ay noo. Sa amin tawag nito mata talaga. Mata talaga sa Tagalog. Ito naman, sa Tagalog, ilong, sa amin, dungo. Ito naman, ito sa Tagalog, bibig. Sa amin naman, ngimot. Yan, ngimot. Ito, sa Tagalog, tainga. Sa amin, talinga. Ito naman, sa Tagalog, lieg. Sa amin naman, liog. Ito, sa Tagalog, kamay. Ano to? Kamay, hindi. Ano to? Oo, dahil ito. Sa Tagalog, kamay. So, sa amin, tawag nito ay kamot. Ito, mga gumagalaw. Tagalog, daliri. Sa amin naman, mga gigis. Gigis. So, ngayon po, simple lang po yung tinuro ko para malaman nyo at tsaka alam nyo yung mga sinasabi ko sa aking vlog, yung mabut, maray, masiram, yun po. Yung po ibig sabihin yun. So, sana po matutunan nyo po yung mga salita namin. And, kung gusto nyo po magtanong sa akin, comment daw lang po sa baba ng aking video na to. Then, don't forget po to subscribe, like, and comment this video po. So, sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. And don't forget to click notification bell po para updated kayo sa aking video. So, mga padaba, ito na po. Magtatapos na po tayo. At sana po natutunan nyo yung mga sinasabi ko po. So, ito na po. Bye!